Bago lang nahuman og makeup si Charles. Nako. Nag-challenge me. Nagkatawa ko akong gi-erase. Karon, masabon ako akong makeup. So, ang akong face, medyo clear na siya karon. Dili na gali siya daghan og dark spots. So, medyo skip na ko og liquid foundation. Kay murag no need na ko magbutang og liquid foundation. So, powder na lang. Sahay, di na ko naga-powder. Na. So, try na to og kanang quick lang nga look. Yeah, blush lang. Nang simple ba? No makeup. So, bago ni siya na pakitaon ta mo kay nag-sign up ko sa IPSY. Na-sure nakadungog mo ana. $10 siya every month. Tapos maka-receive kag mga sample lang ng mga makeup. Nice kayo siya. Pakitaon ta mo sa mga nadawat. Og sa bag. Diba? Simple. Tangkog eyeliner. Nalingaw ko sa makeup ni Charles. Ako niya itong i-post sa diri sa Facebook. You wanna go? Nag-bike me ni Charles ganina. Ito sa downtown. Gusto kapoy kay gusto na niya akong giduot. Pagpadong na namo uli. Kay among koan total na nadagan kay 25 miles. Ano siguro to? Total. Okay, so mutang sa ko. Nakoy pag ang paborito sa akong eyebrow. Hinatag din sa akong yaya. Chanel siya na kuan pang brow jud siya pencil. Kaya di mo ko naggamit og pencil. Simple ra kay niya tong look karon. Then lip gloss. In the night, sing it's gonna be right. Wala ko naka-contour, so blush na lang. Ayan. I'll use a kani siya. Pangsidlak.
Ay ba? Simple rin niya itong makeup tayo. Ano lang. Okay, so mag-review ta sa mga nadawat sa IPSY. Okay. So, second month na nina ko nga IPSY nadawat. Pag first, pagkitaon to mo. So, bali lang ipadala sa imuha, tag 5-5. Utang sa itong tarag balik. Oops. Okay, so mag-review ta sa mga dadawat sa IPSY. First month na ako, so $10 ni siya every month. First month na ako, kini siya ang bag akong nadawat. Nice. Ang sulod nila kay tanaw na ako maka-remember kung ano sa'y sulod. I know kani siya. Wait. No, I think this was later. Wait, unsay nadawat na ako pag first? Okay, so nadawat ako pag first kay blush Pixie by Petra. So, nice siya. Muna siya ang color. Muna siya ang first. Naku nadawat. Ang ikaduha, kining highlighter na sige na nako gamit karon. So, nice akong mga nadawat. Kaya kanang mga gipanggamit siya na ako, diba? So, muna siyang ikaduha. So, ang ikatulo, so, mascara. Muna siyang mascara gamay siya. More siyang sample. Pero nice kayo kay kanang naapot siya good enough good siya magamit. Pasag pila pa kaadlaw. So, waterproof. And, tayon, balancing mask pang skincare. O, gani siya. Sige na yun ako gamit every day. Eye cream. So, under. Hi, love. I can see you. So, yeah. So, muna siya akong nadawat sa first na ako ng month. So, baby. Sa second month na ako kay kaning siya nga bag. Baby, where did you go? Baby. What are you trying to do? So, muna siya ang bag na dawat. And, ang sulod kay blush. Nga gitawag og Ofra. Madison. Baby. And then, sa buhok sad siya na spray. Speaking of spray, wala pa rin ako nagamit. How much siya? I think you're supposed to use this while your hair is like wet. So, muna siyang ikaduha. Ang ikatulo, I like that smell. More siya og super skincare. Ikatulo is kini siyang bronzer. Nice kay siya kay kanang gagmay kay sila ba. So, ganahan kay ko kay ako hilig jud ko nagadalag makeup sa paingon sa work. Adto sa work bisa tuog dili ko naga-retouch. Kanang or bisa asa ko mo adto na jud ko makeup na backup ba. So, I don't know, like I feel comfortable carrying makeup with me. So, it's nice to have these little samples. Okay, instead of because I used to pack this with like all my makeup, right? Because like regular sizes lang. But now, I don't have to like bring this. Okay, like I could just take this with me or this one. Kay gagmay lang sila ba? So, dili siya bugat. So, yeah. So, muna siyang ikatulo. Ang ikaupat kay foundation. So, sa Smashbox Studio Skin 24-hour Wear Hydrating. So, it's super tiny. So, before ka mo signed up, pangutanaon kanila og unsay shade nimo, unsay mga gusto nimo nga ma-receive, like regularly or rarely, mga inanang mga questions. So, pag fill out na o mahilig kay mascara, kana mga basic ba, mga skincare,
yeah, so muna naka-receive kong mga skincare. And then, they also sent me this liquid eyeliner. The brand is Obsidian. So, also that's the thing. Kaya na kay mga gusto na brand nga imong gigamit, imo pong i-checks dito kung sa mga brand na imong gusto. So, most ni siya. Ako kay check lang nako sila tanan. Kay, of course, gusto lang nako i-try tanan, di ba? So, nice siya. Di ba? Black kay siya tanan. So, yeah, muna siyang ikalima. And, ganahan kay makakontrol ra sad ka. So sa mga samples nga imong ma-receive for $10 a month, I think i-increase na nila to $12 a month like next month. Anyway, so sa mga samples nga imong madawat, if na kay gusto nga ganahan jud kay ka sa sample nga imong nadawat, you can purchase it too sa regular nga price nila. So pwede ra ka kay mura siya online nga store pud siya ba na pwede ka maka-purchase. And sa ako ang karon, pinakagamay ni siya akong kuan. Pinakagamay niya akong membership. Kay naman sa mga lain-lain nga membership nga level. Like ni ako kay pinakagagmay nga mga samples lang. The next level kay I'm not sure, I can't remember ano say tawag ato. Basta ang sunod na kay regular sizes na mo madawat. Yeah, so I really like it. Kay especially na wa ko time mag-shop ug mga makeup, wa sa ko hilig kayo mag-shop mga makeup. Kaya lagi basic lang akong ganahan. So nice kayo ngayon anil, di ba? Yeah, so nakauyan ko. Super nakauyan. Yeah. Mura na siya ang atong review sa mga makeup. And oh, mas hayag unta to diri. Nangit-ngit naman gud sa gawas. Tara mong gawas.